at may another vlog. Kuha tayo ng kalbuk ng kamote. San masarap to? Prito or ano? Sa mga sinigang na isda. Fresh from the farm. Ayan. No. Hello! O, diba? Fresh from the farm, talbos ng kamote. Ayan. Ilagay ang kawali. Ibigay natin. Luto na ang tinapa, fresh from the palengke, fresh from the market. Bawang, hintayin natin siyang pumula. Sibuyas. Hindi po ako naglalagay ng kamatis sa buro. Yung iba kasi naglalagay, ako hindi. Parang maasim. Lalo siyang maasim. Siyempre, lagyan natin ang pangmalakas ang buro. Lagyan na natin ang buro. Haluin natin. Ayan, lagyan natin siya ng tubig. Kalahating tasa. Simpleng pagluto ng buro. Asin, salt. Betchin. Maraming sa takpan. Malusa. Meron yung iba naman, naglalagay asukal para tumamis. Yung iba naglalagay ng asukal sa buro. Ako hindi, mas gusto ko yung maasim siya. Kasi kaya nga buro, para pag sinasawa mo, maasim talaga. Yung iba naglalagay ng asukal, yung iba namang kamatis, dinadagdagan nila. Ako hindi, gusto ko yung bawang, sibuyas, luya lang. Parang ang burong-buro talaga ang lasa. Pero naman yung iba, gusto mamantika, masyadong maraming mantika. Pagka lumamig, talagang makikita mong nagmamantika. Yan. Luto ko yan para sa mga kailukanuhan. Okay na siya.
Pwede na to, mga kalalad. Okay na to. Ayan, hugasan na natin ang kamote. Para fresh na fresh. Hugasan natin. Kumain tayo ng kamote. Ayan. Konting tubig lang lagyan natin. Yan. Okay na yun. Lagyan natin yung kamote. Ayan, luto na yung ating nilagang kamote. Ayan, oh. Okay na. Ayan. Luto na siya. Tara, kumain na tayo, mga kalalabs. Ayan, luto na yung ating kamote, mga kalalabs. Kumain na tayo. Kumain namin kamote kanina. Kain tayo habang mainit ang pagkain. Siyempre, ang paborito natin buro, hindi mawawala. Ayan, ganyan. Lumagalik na sa pagbito. Kumain kayong kamote. Para sa mga no blood. Magkumote tayo. Mga kapangpangan, may ilig din sa talbos ng kamote. O di kaya naman petsay mustasa, sasoso nila sa burong. Pag Ilocano naman, kagaya ko, talbos ng kamote, nilagang talong, nilagang sitaw, okra, petsay. Ano pa?
Masarap yung burong. Meron burong na habang niluluto mo maamoy. Amoy, alam mo na. Ito hindi. Habang pinipirito ko mabango siya, meron habang pinipirito mo yung buro, may amoy talaga siya. Diba? Alam mo yun yung mga niluluto ng buro. Masarap na naman ang tulog ko nito. Kung masarap ang kain ko, masarap din ang tulog ko. Pati hindi na pasariwa. Ay, nalaglag. Sa pabrika kami binibili ng tinapa. Yung paggawaan talaga. Kaya mas mura siya. Apat na piraso, 20. Pag sa palengke to, 30 na mga kalada. 25, ganun. Yung buro na yan, kahit ilang araw hindi masisira. Basta hindi siya nakakamay. Or ano, kailangan mo talaga yung may serving spoon, gano'n. Kumbaga sa Ilocano, para hindi nakakalawtaw. Masarap niya ako kaagad. Basta pagka-konti, kahit konti lang yung makain mo, pag walas na nakadidhay ka, nakaramdam ka ng busok, masarap yung kinain mo.
Yan, maraming maraming salamat po mga kalalag. Sana nabusog kayo sa inyong panonood. Lalo na sa mga kailokanuhan ko dyan. At yung mga mahilig din kumain ng buro mag-ulam, yung mga taga Pampanga, Nabesiha, Tarlac, Pangasinan. Oh, hindi sa ano, walang amoy. Hindi kagaya yung iba pagdabas ng kumain, nagkamay ka, may amoy. Depende pa rin talaga kung gumagawa ang buro. Tsaka depende sa luto mo kung natusta siya. Tugisa mo lang mabuti. Para hindi amoy ano pag tapos mo kumain pag nagkamay ka. Ayan, maraming maraming salamat ulit. See you sa ating next video. Bye-bye!